dalawang itlog, isang kamote, 2 spoon of honey, cheese, and corn. Ayan. Luwain na natin yung kamote. Kaya malambot na siya. Ayan, durugin na natin gamit ang tinidor. Durug-durug natin. Mabilis na siya madurog kasi ang lambot na ang pamanto.
Tsaka kumuha ako ng ibang plato guys kasi baka matapon yung itlog. Eh, kumuha ako ng malaking lagayan. Yan, linagay ko na yung itlog na binati ko. Saka linagay yung corn, mais. Yung mais guys, yung salata lang yan. Yung nabibili lang. Tinanggal ko lang yung sabaw na. Yan, ibuhos pa natin. Kasi sayang naman. Ubusin na lang natin. Guys, may tira na cheese. Kaya ilagay ko na lang din. Kaya sayang naman. Para masarap siya. Ngayon, magpainit na tayo ng mantika sa kawali. Painitin natin. Pinipit-ipit ko siya para malagyan ng mantika yung mga gilid na. Para hindi tumipit.
guys, i-try nyo. Kung gusto nyo itong video na to, try nyo din. Pili to guys pang merienda, masarap at nakakabusog po siya at healthy pa. Sarap siya, try nyo guys. Yun. Kung nagustuhan nyo tong video ko guys, subscribe na lang din. Ayan. Ayan. At paki-comment kayo kung ano pa yung gusto nyo ipagawa. Thank you for watching guys. Love you.